saka uric acid. Kaya siya na-stroke. Oo. Cholesterol pala, sir. Oo, tsaka uric acid, kaya ka na ano. Tapos yung pagkain noon. Hindi ka naman high blood, sir. Parang hindi ba? Hindi naman. Hindi mo ma-explain? Kung gano'n, di ba ano? Na ano kasi siya? Bago siya. Masarap.
Mindanao, pati tayo sa buong mundo. Paki-suporta na lang pakipalo sa kanyang Facebook page, si CPG NE Hito Hasiri. Siya po ay nagpipisa o nagbibinta ng mga hito. Kung kayo ay mahilig sa isda at sa fish pan, pakibisita na lang ang FB page ni CPG NE Hito Hasiri. Mag-comment lang kayo doon kung gusto nyo umorder nationwide sa buong bansa. Okay, pakibisat na lang. Ipa-flash ko dito sa screen Ipa-flash ko dito sa screen ang kanyang link. Maraming salamat po sa suporta.